Hi guys! Welcome back again sa aming channel guys, and welcome naman para sa mga baguhan dito sa aming channel. If you haven't subscribed in our channel guys, please do consider subscribing, like our video and share to your friends. Please do comment down below para sa mga tanungan nyo, and don't forget guys, ayan, like our page on Facebook. Ayan guys, today is November 7 guys. Happy Monday sa inyong lahat, and hapon na guys. Kakaligo ko lang din and magpapakain tayo ng mga alaga nating manok. Kasi yung iba, nakaantabay na talaga sa amin. Yan, papakita ko sa inyo guys yung mga ilang manok oh. Ayan, talagang ako yung kanilang, yung inaantay nila guys na bumaba. So, medyo mataas kasi yung terrace namin banda guys. So, ipapakita ko sa inyo yung mga manok natin na naka-range na sa ngayon na mga shamu guys. Mga shamu sila. Pero pinag-range nga namin sila kasi aside sa wala na kaming kulungan, ay mas maganda rin talaga yun para sa mga alaga nating shamu. So, ayun, pakita ko sa inyo guys. So, ayun nga pala sila guys, oh. Ayan, naghihintay na yung mga alaga natin sa baba. So, most of them guys na naka-range is usually broodhen talaga or babae. Pulet kung sa English. So, sila yung halos na nandyan kasi kapag nagbaba kami ng mga maraming lalaki guys, may chance na mag-asing away sila. So, dito, yung mga lalaki, tulad ng sinabi ko noon, or nung nakaraang vlog namin, nakatali lang. So, ganyan lang yung posisyon ng mga lalaki. Meron naman, tulad yan guys, yan ay lalaki pero bata pa naman yan. So, okay lang siya. So, ayan guys sila sa baba, yung mga alaga natin. Ayan. So, napakarami nila na nandito. So, papakainin natin yan sila mamaya. So, naka-range lang din yan sila kapag nagpapakain ako sa kanila guys. Aside dito sa iba na mga lalaki, ay meron silang mga patukaan. Ayan. Meron akong mga nilagay na mga feeder nila guys para dun sila kumain. Tulad nito, nahulog lang guys. So, ilalagay natin ulit dyan sa sabitan. So, ayun guys, mag-prepare na muna tayo ng pagkain natin. Kasi yung mga naka-range kanina na mga inahin guys, or mga pulet at saka broodhen na nandun sa ating range ay naka-wet feed sila. So, yung iba is hindi. So, ayan, magse-separate na lang din muna ako ng bawat pagkain ng mga nasa kulungan tsaka ng mga sisiw. At nang mamaya kapag nagpakain na tayo is dire-diretso tayo guys. So, yan yung nilalagyan ko ng naka-wet feed namin ng mga alaga. So, ayun guys, ating i-separate na muna or i-prepare na muna natin yung kanilang mga pagkain. So guys, ayan, meron pala tayo dalawang sisiw dito guys. So hindi ko to napakita nung nakaraang vlog namin or kahapon na vlog. Ayan, meron kaming sinaparate na dalawa dito kasi medyo matatapang itong silang dalawa. Tapos kawawa yung mga kasama nila sa kulungan kaya dito namin nilagay. So, ayan yung dalawa guys. Tag to tsaka pulet. Kabilang to sa mga last breeding na rin namin dito sa yard guys. So, ayan, nilagyan lang namin ng konting gravel guys or buhangin. Yan, nilagyan namin ng buhangin guys para sanay din sila dyan, and kapag nag-range na tayo sa kanila is hindi sila manibago kasi parang lupa lang din yung kanilang nilalagyan. So, ayan, naghahanap na rin to ng pagkain guys. Ayun yung kanilang pakainan, always na natatapunan ng buhangin kasi sa kakulitan nilang dalawa. Ayan, ang dami na nila dito. Umaakyat na sila guys kasi hapon na talaga. And yan yung kanilang always na tambayan kapag hindi pa ako nagbibigay ng pagkain. Ayan. Pumapasok na sila dito sa bahay. Ayan sila guys, oh. Ayan. Pero later on, kapag nabigyan naman yan sila ng pagkain guys, ay hindi naman sila dito naglalagi din. So, okay lang. Guys, pasensyahan niyo na ha. Ang ingay talaga ng aso ko. Ewan ko na lang. Every now and then na nagva-vlog ako. Pero kapag hindi ako nag-vlog, hindi rin siya maingay. So, ayan, eto guys, is pinapababa ko lang kasi baka dito sila mag-ipot. So, napakahirap maglinis. So, ayan silang lahat. Ayan guys, oh, naghintay. Nandito na naman sila kanina, nandun sa harap. Ayan, so, nag-prepare lang ako ng pagkain ng aso tapos magpapakain na ako sa kanila. So, wait lang kayo mga alaga ha. So, balik lang ako mamaya guys.
Pakainin na natin yung mga naka-range natin na mga inahin or mga broodhen tsaka pulet natin para na makakain sila. And then later, dun naman tayo sa mga ilan na nakatali at saka yung mga nasa cages. So, ayan guys, ito nga pala yung kanilang pagkain for today. Ayan. So, naka-wet feed kasi sila guys. So, dalhin natin doon sa baba. Direct ko lang siya na nilalagay doon sa space sa baba guys kasi doon na lang din sila talaga kumakain. So, right after na kumakain sila nito guys, ay hinahayaan ko sila of course na kumain ng damo kasi naka-range nga sila. So ayun guys, papakita ko sa inyo yung mga nakasunod sa akin ng mga alaga. Ayan na silang lahat oh. Nakapalibot na sa akin. So dalhin natin to doon. Ayan, napakahirap maglakad kapag ganito. Ang dami-dami nyo. Ayan guys, oh, naghahintay na. Yung mga nakatali, mamaya na yan guys. Unahin natin to sila. So dito lang yan sila kumakain guys. Napansin nyo, mayroon ng mga puti-puti yung nakasemento banda. Kasi dyan ko lang to nilalagay. Tapos doon, and sineseparate ko lang or talagang binabudget ko sa kanila na naka-range na. Ayan guys, oh, ang dami-dami. So ayan guys, nilagay ko na lahat. Ayan. So yung tubig nila guys is kung minsan umiinom lang sila dun sa mga may feeder natin ng mga breeders na lalaki na nakatali. And ayan na nga guys. So magsimula naman tayo dito sa mga breeder natin. So doon ako sa likod magsisimula guys. At nang mapasunod-sunod natin yung pagpapakain. So tara guys. So ito yung pakainan niya. Ayan, tapos doon ka, sa kabila ka. Ayan. So pagpasensyahan nyo na yung video guys. Medyo pahirapan talaga. Dito naman tayo guys. Ayan yung iba natin na alaga sa likod. O yung iba kumakain na sa dala ko. Lagyan natin. Actually guys, nilalagyan na namin agad-agad ng tubig. Kasi itong pagkain na to madaming mais. So yan kasi yung pagkain namin sa kanila sa ngayon. So agad-agad nilalagyan ko ng tubig. Pero hindi naman siya yung total. Ayan, pasobra patuloy. Ito naman si Belgian. Ayan, huwag kang manunuka Belgian na. Napakahirap niyong pakainin. Ito naman si Jurassic guys. Ayan, meat Jurassic. Ang taas ng manok na to guys. Ayan oh. Ay, Diyos ko dahil pahirapan. Ayan, ang siba kumain. Ewan ko sa iyo. Ayan, lagyan natin ng tubig. Small but terrible to guys. Nangangagat kung minsan. Lalo na kung hindi agad-agad nabibigyan. Ayan. Ayusin natin yan, di. Teka lang. Wait ka lang. Ayan guys, yan. Ayan, so naghahanap kay Apollo. Ayan si Apollo. Dagdagan natin. Ayan, dinadami ko na yung tubig. Itim naman to. Lagyan natin ng pagkain. Ayan. Dito tayo sa isa ulit. Hindi ka lang. Relax. Ayan, yung malaki nating hitara. Ayan. Ayan guys, oh. Yung iba, lumalapit kasi iinom yan. So ayan guys, tapos na tayo dito na area. Ayan. So ipagpapatuloy ko lang guys ha, hindi na ako mag-video kasi napakahirap, ako lang din talaga yung nag-video. So ayan, continue ko lang hanggang dun sa kabila. Ayan, hanggang doon and balik ako later. So ayan guys, halos patapos na ako magpakain and kailangan ko na lang pakainin is yung mga pato sa likod. So and papakita ko rin pala sa inyo yung pato natin kasi yung pinapakain ko sa mga pato guys is same pa rin kung ano yung pinapakain namin sa mga halaga namin na manok. Ayan, punta na muna tayo dun sa likod. Ayan na sila guys, talagang sinalubong tayo. So excuse me lang mga alaga natin. Excuse. Yes, kakain na kayo, wait lang. Napakahirap pa naman ang daan dito. Ayan, napakaingay na nung pabo guys. So ayan yung kanilang pakainan guys. Ayan, oh, di ba? Hindi pa nga ako nakalagay.
lagyan natin guys. Paisa-isa lang. Ako lang kasi guys, kaya hindi ko matansya yung ating pag-vlog. Ayun. Ay, nako! Ewan ko sa inyo. Ayun, doon. Tapos lagyan natin yan ng tubig ngayon guys. Unahin lang natin to para makakain. At hindi medyo magulo dito sa ating nilalagyan ng pagkain sa kanila. So, ayan oh. Ang lalaki ng pato na to. Pero baby pa yan guys. Siguro mga nasa 2 to 3 buwan pa lang yan. Ayan. So, ito na yung ating pagkain sa kanila. Marami ditong mais guys. Kaya lalagyan din natin ng tubig. Kawawa naman. Baka makulangan sila. Ayan. So, bale, 7 pato yan guys. 2, 4, 6, 7. Tapos, 2 pares. Isang pares ng pabo. Ayan. Lagyan natin ng tubig to sa gitna guys. Ayan. So, dyan sila always umiinom. Ayun. Lagyan ko rin to dito guys, oh. Kasi, sinisupsup yan ng mga pato. Ayan guys, oh. Diba? Gustong gusto nila yan kapag may tubig. So, lagyan natin ng tubig din. Okay. Ayan na sila. So, dati, ayan guys, umabot na dyan yung mga kangkong, yung mga iba't ibang uri ng damo. So, sa ngayon, nakain na nila din halos. Ayan guys, gustong gusto nila yan kapag merong konting tubig. Ayan, so dun sa part na yun, hindi ko na lang din nilagyan muna para naman sa pabo. So ayan guys, tapos na tayo mapakain dito sa ating mga pato at saka sa pabo natin dito sa likod ng ating yard. So balik tayo dun sa kabila guys. So ayan guys, napakain na rin yung mga sisiw. Ayan sila oh, di ba? Ang tatakaw, yung mga mukha nila is halos mabasa na rin dahil talagang nilulublog nila yung kanilang mga mukha dyan sa kanilang feeder. Ayan, dito napakain na rin natin. At saka, etong isa dito. Ayan guys, so yung iba, kung napapansin nyo, nagliliwaliw ulit kasi kumakain sila ng Carabao grass. So, mas maganda kasi talaga guys na nakakain din sila kahit papano ng mga Carabao grass tulad niya no. Kasi para mabalance yung kanilang diet. Between feeds guys, tapos yung natural na pagkain nila o yung mga iilang grass na nakakain nga nila dito sa ating yard. So ayan guys, oh, naghahanap ulit yan sila ng iba pang makakain. Ayan. So merong mga iilang nagtanong sa akin kung kailan daw maganda na i-range. So para sa amin guys, as early as 2 months siguro guys, pwede na kayong mag-release sa inyong range. Kung meron man kayong mga enclosed na range, let's just say, tulad nung nasa likod namin guys, yung nakikita nyo dun, yung pinagawa talaga namin, mas maganda na ganun kasi nakaseparate sila sa bawat batch. Let's just say, for example, ito tulad ng yan, let's just say mga nasa 4 months yan, tapos maseparate natin sila dun sa mga iilan na mga malalaki na. So mas maganda rin yung ganun na range. Kahit na naka-net lang guys, okay na yan. So yung dito sa amin is wala naman kaming problema. So far so good naman para sa mga iilang naka-range na alaga namin. So hindi na lang din muna namin sila sineparate. Tulad ng sinabi ko kanina guys, halos na mga babae or pullet and broadhen lang yung mga nandito sa yard na nakagagala. So hindi kami nagkakaroon ng problema dun sa mga ilang alaga na lalaki or stag natin, mga broodcock na nag-aaway kasi nga nakatali halos sila guys. So ayun guys, maraming salamat again sa panonood at sinamahan nyo ako sa pagpapatuka natin ng mga alaga nating hayop dito sa yard or mga alagang shamu, pati na rin yung mga bagong alaga namin na pato at saka pabo. So maraming salamat again sa pagtangkilik at sa mga nag-visit or sa mga nag-view ng ating live kagabi sa Facebook page. Maraming salamat po sa inyo. So ayun lang muna sa ngayon guys. Maraming salamat, and anyway guys, kung hindi ka pa nakapag-subscribe, please do consider subscribing, like our video and share to your friends. Do comment down below para sa mga katanungan nyo, and don't forget guys, like our page on Facebook. Ayan, maraming salamat again sa panonood guys. Please do good everybody. Goodbye and peace out. Goodbye guys.